Hi guys! Welcome back to my channel, It Can Dream. So today video, gagawa tayo ng remedy, oregano with garlic para sa ubo. Ayan na nga. So himay-himayin na natin yung dahon na hiningi ko sa aking kapatid. Hiningi ko lang talaga yan. So himay-himayin natin yan. Then hihiwain natin. Pagkatapos niyan, syempre ang garlic, wag kakalimutan, maganda ito sa blood circulation. Dahil may nilalagnat ako, so kailangan kong gumawa nito. Very effective siya sa may mga lagnat sa kaubo. So, let's try this. Okay, lalagay na natin yung bawang. So, may pa-slow motion pa. Chararat din talaga, ano. O, sige, lalagyan na natin siya ng water. Pagkatapos niyan, syempre, papasigaan na natin ng apoy, water. Chararat din talaga, no. Sinsya na kayo sa aking kaldero. Wala na kasing kaldero. Yan, ganun talaga. Mahirap lang tayo. So, yan. May bawang na. So, papakuluan natin siya para hindi masyadong makati sa lalamunan at matutunaw talaga yung katas ng oregano. Ang kagandahan kasi dito, hindi siya mapait. Kaya okay lang. Maganda rin tip sa mga bata. Hindi siya mapait. Yan na, hintay na lang natin, pakukulo-kuloan ng konti. So, ayan na nga, ilalagay na natin, isasalin na natin sa ating baso. Para mainom na natin. Ay, sana gumaling na ako. Sariling sikap. So, lagyan natin yan para matunaw-tunaw siya. Lagyan natin ng bawang. Bawang, garlic. Wala na sibuyas kasi mahal na sibuyas eh. Kakaloka. Yan. Okay. Inam-inam na tayo. Hi, buhay. Ganun talaga. Mabango. Napakabango niya. Mas masarap sana kung may honey. Okay. Ready na. Okay. Let's drink na. Hi guys, ito na, natapos na natin laga, so iinumin na natin siya. Tatry natin kung effective ba talaga siya sa mga ganito na sobrang ubo. Kasi nakaraan nilagnat ako. Hindi ako minom ng gamot ng pampalagnat. Ito lang ininom ko. Oregano na may bawang. Pag mix mo lang yan sila, lagain nyo. So, yan. Mawawala yung lagnat ninyo. Maganda siya kasi hindi siya mapait. Pwede sa mga bata. Para sa akin lang. So, ngayon, itatry natin kung effective ba siya dito sa ubo ko. Sobrang tigas kasi ng ubo ko. So, sakit na yung ulo ko. Sobrang pag-ubo. So, mabango siya. Ito ang lalaki ng dahon. Shout out ka pala sa kapatid ko. Thank you sa pa-oregano mo. Ang taba ng oregano. Ang lalaki ng dahon. Sobrang dami ko nang nakuha. Try nyo rin to guys.
Walang masama, di ba? Kung gagawin natin. At least to walang side effect. Bad side effect. Mas masarap sana to guys kung mayroon siyang honey. Kung may honey kayo, para medyo may tamis siya konti. I think it's for antioxidant. Maganda rin siya pang circulation ng dugo natin. Na-research ko lang siya. So, try ito guys. Bukas, i-update ko kayo kung ano yung naramdaman ko sa buong gabi. Ngayon, alauna na. Hindi ako makatulog kasi sobrang pag-ubo ko. Masakit na yung ulo ko. Maganda to. Dapat mainit-init. Higupin na natin. Ayan ang itsura niya. Hi guys. So ito na nga. Update ko kayo sa naramdaman ko kagabi. Maganda yung tulog ko after ko uminom ng oregano. Masarap sa pakiramdam. Diretso yung tulog ko. Hindi ako inubo-ubo ng madaling araw. Then ngayon, uminom ulit ako para ngayong umaga. Saka hindi na rin ako nilagnat. Kasi diretso-diretso ang pag-inom ko. Talagang tiyaga lang guys. Para gumaling na tayo. Diyos ko. Hirap na ako. Sikmura ko. Ulo ko. Pinagsabay na. Sobrang sakit pag inuubo ako. Thank you for watching guys. Please don't forget to subscribe. Bye!